lagu niyan. Putri sabi niya na ba iya dalawan niya? Ah, na. Ibigay mo na. Pati dito. Doon ka na kasi. Di ba na iyan ang barugo ka? Ako ba magpunya ka? Kami yung mga buhay mo rin na kami ko. Ang alao. Ako, dito lang kami ko. Pero na ako, ilan na naman eh. Tugul siran. Jaga buwanan namin. Ay, ito ba na?
nanonood siya. Ako pa sa uuwi na napaka-oras isa. Baka si Noro. Noro. Nung baon wala kan nga ayak iyaman Nako maabang sa ako na o marinang umaindaw. Ginaawain na uwanan ko masara di ko kataro ito mga inanuyo walang Kagani ay umaabang mo dari desan daw na sa kanilang ipagayo siya na inisumorotahian na pangilayan na sa nang naipanipanitiyang parinse isabi yani iyang naniya idatuwa alilim Agiya kami ikunya agay na onorong isang Di ko pa manigulog kararamunan na kurundan Agiya mapagpaya agay duban iraidam Umasawaw mariyang kakamararang taon